ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagsasama na kahit na anong alaga ay hindi lumalago at ang masahol pa ay nauuwi sa pagkabulok. Ngunit may mga pag-ibig naman na sumisibol sa hindi inaasahang pagkakataon na pinagtibay ng mahabang panahon. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang umibig ng totoo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga tagapakinig ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Damian. 40 years old at taga Bulacan at panatiko na talaga ako ng programa ni Papa Dudut sa radyo at minsan ay nangarap din na makapagpadala ng sulat sa inyong istasyon. At kung papalarin ay mabasa niyo po ito on air. Gusto ko kasing ibahagi ang masalimuot kong love life na baka meron sa mga kabarangay natin ang makarelate. Magsisimula ang lahat 6 na buwan pagkatapos ng kasal namin ni Paloma. Schoolmate kami noong college pero hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil kinailangan na niyang magtrabaho. Bale, nagkakilala kami dahil pareho kaming miyembro ng school publication namin noon. Fast forward. Muli kaming nagkita ni Paloma sa isang bar sa Quezon City. Noong mga panahong nagmo-move on ako sa ex-girlfriend ko na niloko ako. Nagtatrabaho siya doon bilang waitress at mabilis niyang nakuha ang loob ko. Tapos may nangyari sa amin, Papa Dudut, at nabuntis ko siya. Paloma! Dancing Queen! Paloma! Ano ba yun? Kita mong kumakanta yung tao eh. Alam ko pero Pero ano? sumasakit kasi yung ulo ko eh. Kararating ko lang galing sa trabaho tapos pagpasok ko dyan sa pinto ng bahay, boses mo agad naririnig ko. Matakot ka kung boses ng ibang lalaki ang marinig mo. Ano sabi mo? Wala. Sabi kong epal mo naman. Ha? Anong ha? Eh kumakanta lang naman ako rito tapos babanatan mo ko ng ganyan? Para mo na rin sinabi na masakit sa ulo yung boses ko. Oh, kita mo na? Sabi ni, kunwari ka pa. Isipin mo rin kasi mga kapitbahay natin. Baka mamaya may bigla na lang kumatok dyan sa pinto natin para ireklamo ka eh. Wala akong pakialam sa kanila. Nakikinig na nga lang sila, magrereklamo pa sila. Sinuswerte yan. Paloma, please. Alam mo, buti pa kakain na ako. Ano bang niluto mong ulam? Ha? Nako, ano kasi... Asan dito? Dito ba sa kawali? Kaso walang laman eh. Dito sa kaldero. Pasensya ka na, Damian ah. Pero wala kasi akong nalutong ulam. Pati nga sinaing wala. Ano? Ba't naman ganun? Kasi pagod ako. Pagod? Bakit? Ano bang ginawa mo rito sa bahay bukod sa kumanta maghapon at magkalat? Grabe ka naman sa magkalat. Totoo naman eh. O, tignan mo. Daming kalat ng mga sitsire sa sahig. Tapon-tapon, no? Pati pambalot ng kung ano-ano pagkain. Pati itong mga plato na ginamit mo pa yata kaninang umaga, dito lang sa lababo. Hindi mo man lang maugasan o kahit na binabaran mo man lang sana ng tubig para hindi naman sana nanigas yung mga tira-tirang kanin. Tsaka sana rin sana nilagyan mo sa plastic yung mga tirang pagkain. Hindi na nakakalat dyan sa lababo dahil sigurado iipisin tayo rito sa bahay. Hindi ko na nga nagawa kasi Oo kasi pagod ka pero sa pagkakalat hindi ka pagod.
Nasasabi mo lang yan kasi hindi ikaw nagbubuntis. Subukan mo kaya para malaman mo na nakakapagod. Lalo na lumalaki na tong tiyan ko, tang bigat-bigat na rin dalhin. Kaya nga mas lalo mong ingatan yung sarili mo at yung anak natin. Hindi yung ganyan, parang wala ka namang pakialam eh. At paano ako nawala ng pakialam, Aber? Sa dami ng kalat sa sahig na pwede mong maapakan at maging mitya ng pagkadulas mo, dapat mas maging maingat ka. Kaso nga hindi mo ginagawa eh. Tapos yung mga kinakain mo pa puro hindi masusustansya. Alam mo naman na may baby na sa tiyan mo, Paloma, di ba? Alam ko naman yun. Hindi ko nakakalimutan yun. Araw-araw ko kayang nakikita ang sarili ko sa salamin na hirap na sa pagbubuntis. Kaya ayos lang naman siguro na pakainin ko ng masarap ang sarili ko, di ba? At saka pag sinabi kong masarap, yan yung mga sinasabi mong hindi masusustansya. At saka, kilala mo naman ako na hindi ako maguling na tao, di ba? Ayoko ng gulay, hindi ko malunok. Parang bumabara sa lalamunan ko. Nakakasuka. O siya, sige. Sabi ko nga ako na lang maglilinis at magluluto. Huwag ka na magluto. Matagal pa yun eh. Buti pa, mag-take out ka na lang. Papadudot, gusto ni Paloma na pakasalan ko siya noong nalaman naming buntis siya. Ewan ko pero napao niya ako. Kahit na hindi ko naman siya mahal. Oo, mahalaga siya sa akin dahil nanay siya ng anak ko. Pero hindi pa kasi ganon kalalim ang pagkakakilala ko sa kanya. Ngunit natuturuan naman ng puso at yon ang eksaktong ginawa ko. Kaya lang ay hindi pa nagtatagal simula nang makasal kami ay kinakitaan ko na agad ng komplikasyon ng relasyon namin. Unti-unti ay mas nakilala ko ang ugali ng aking asawa. At habang tumatagal, papadudot, ay hindi ko na yon nagugustuhan. Tamad siya sa bahay. Hindi malinis. At hindi niya rin ako inaasikaso bilang asawa niya. Sa kabila ng lahat ay inunawa ko si Paloma dahil nga sa buntis siya ng mga panahong yon. Naisip ko na baka may rektang epekto sa pag-iisip ng isang babae ang pagdadalang tao niya. Hormones, ika nga. Kaya bilang lalaki ako na ang nag-adjust. Ako ang nag-asikaso sa aking sarili at sa aming dalawa. Kasabay po noon ay sinubsob ko ang sarili ko sa pagtatrabaho at pilit na inalis sa aking isipan ang mga problema ko sa bahay. Pero sadyang mahirap gawin yon, lalo na at nagpatong-patong na ang aking mga isipin, papadudot. Hi sir, here's your coffee. Thank you. Pasensya na. Hindi ko kasi narinig kagad eh. No worries sir. Enjoy your drink. Thanks. Gusto ko lang mag-thank you kasi sinabihan mo ako. Baka kasi mamaya ako pa makuha tong order ko sa lalim ng iniisip ko eh. Oo nga eh. Pansin ko nga na malalim ang iniisip mo. Actually, nung una, nagdalawang isip pa ako kung tatapikin kita. Pero baka tumabang ang kape mo pag hindi mo agad nakuha eh. Thank you ulit. By the way, Damian nga pala. I know. Narinig ko kayang inaanunsyo ng barista kanina yung pangalan mo. Ganun ba? Kaya naman paulit-ulit niya pala ako tinatawag kanina. Ayos lang yon. Miranda nga pala. Hi Miranda, may kasama ka ba or minihintay? Wala naman. Ikaw ba? Wala rin. Naisip ko lang na magpalipas ang oras dito kasi ayaw pang umuwi sa bahay namin eh. Sa tono mo mukhang may pinagdadaanan ka kaya ayaw mo pang umuwi ah. Meron nga pero di ba gano'n naman talaga? Tsaka gusto ko munang ayusin, linisin yung isip ko bago umuwi. Kasi sigurado magiging magulo na naman yung isip ko pagdating ko mamaya sa bahay. Nako, nakakalungkot nga yan. Well, huwag na natin pag-usapan yung problema ko. Di naman yung mahalaga. Tsaka, kung okay lang sa'yo since wala ka naman kasama o inihintay, tsaka ganun din naman ako, magkwentuhan na lang muna tayo saglit. Alam mo, palagi kita nakikita rito.
Diyan ka ba nagtatrabaho sa katabing building ng office namin? Oo, dyan nga. Ikaw din, palagi kitang nakikita at naisip ko na doon ka nga rin nagtatrabaho. Actually, lagi ako rito sa coffee shop eh. Pero ngayon na kita nakita na tumambay dito. Paborito ko kasi yung kape nila pero tama ka na, ngayon lang talaga ako tumambay rito. I guess dahil sa problema nyo sa bahay, right? Ay, mapapatambay ka talaga muna sa lugar na tulad nito para makapag-isip-isip. Pero, alam mo sa totoo lang, nakukonsensya ako kasi dapat sa mga gantong oras nasa bahay na ako. Kasi kanina pa ako hinihintay ng asawa ko eh. Buntis pa naman yun tapos hindi ko inuuwian kagad. Ay nako, dapat nga uwian mo na siya, lalo buntis siya. Wala ba siyang kasama sa bahay ninyo? Wala eh. Wala na siyang kamag-anak dito. Ako lang yung kasama niya sa bahay pero may rason naman kung ba't ayoko umuwi, di ba? Ayos lang ba kung makipagkwentuhan ako sa'yo kahit konti? Oo naman, ayos lang. Meron lang kaming konting hindi pagkakaintindihan ng misis ko lalo na kakakasal pa lang namin. Tingin ko normal lang yan. Lalo kakakasal nyo lang pala. Ako, wala pa akong asawa o boyfriend pero madalas makwento sa akin ng mga kaibigan ko na in a relationship yung mga struggle nila ng partner nila. Siguro kasi kahit na matagal na kayo ng partner mo, meron ka pa ring matutuklasan na ugali niya. Yun na nga eh. Buti sana kung matagal ko lang kilala yung asawa ko. Ibang alam ko na yung ugali niya pero hindi eh. Anong ibig mong sabihin? Medyo komplikado kasi kung paano kami nagkakilala at nauwi sa kasalan. Papadudot, hindi kami personal na magkakilala ni Miranda ngunit nakita ko na siya na ng ilang beses dahil magkatabi lamang ang gusali ng aming opisina. Tapos ay nabanggit niya pa na palagi siyang tambay sa coffee shop na pinupuntahan ko noong gabi na yon na nagkataon namang paborito kong bilhan ng take-out na kape. Yun ang unang beses na tumambay ako doon dahil ayoko pang umuwi sa bahay namin. Sa totoo lang ay hindi ako yung ganong klase ng tao na palakwento ng problema sa iba. Madalas ay sinosolo ko lamang ang mga nararamdaman ko at hinahayaan na lamang na lumipas yon. Ultimo, sarili kong pamilya ay kakaunti lang ang nalalaman sa akin. Kaya ewan ko ba kung paano ko nakwento kay Miranda ang problema ko kay Paloma. Pero aaminin ko, papadudot ng mga panahong yon ay gumaan ang loob ko pagkatapos naming magkausap ni Miranda, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pinayuhan ako ni Miranda kung paano ko maayos ang pagsasama namin ni Paloma. Baka kasi tama siya na nasa akin din ang problema. Sa totoo lang ay pagkatapos ng pag-uusap naming yon ay marami akong bagay na naisip habang pauwi sa amin. At napagtanto ko nga ding dahil sa pagiging busy ko, nawala na ako ng panahon na kilalanin ng husto ang asawa ko. Kaya nga para makabawi ay sinimulan kong ayusin ang pakikipag-ugnayan ko kay Paloma. Hinabaan ko na rin ang aking pasensya pag may mga bagay siyang hindi nagagawa o ginagawa dahil sa iba't ibang kadahilanan. Mas iniintindi ko siya at nagpakasweet ako sa kanya bilang asawa. At bilang unang hakbang ay ginawa ko ang regular na date namin kahit sa bahay lamang at kahit na kasal na kaming dalawa, papadudot. Sigurado matutuwa nito sa Paloma. Luto ko ba naman yung paborito niyang pagkain? Ano yung naaamoy kong mabaho? Ano mabaho? Wala namang mabaho rito. Meron. Ayan o. Alin?
Itong niluto kong kaldereta? Oo, yan nga. Tsaka, kadiri. Pula na pula naman yan. Natural. Kaldereta nga, di ba? May kaldereta bang berde? Alam ko naman yun. Hindi ako bobo. Pero, nakakasura. Sobra ka naman magsalita. Niluto ko nga to kasi paborito mo to, di ba? Ha? Paano mo naman nasabi na paborito ko yan? Ano? Nung isang araw, di ba, paulit-ulit mong sinasabi na gusto mong kumain ng kaldereta, kaya pinagluto ko kita. Kaya hindi lang naman ito iniluto ko, meron pang iba. Ha? Bakit? Teka, anong meron? Hindi ko naman birthday ah. Tsaka hindi mo rin naman birthday. So, bakit nagluto ka ng marami? Ano nga ba, hindi naman kailangan may birthday para magluto ko ng marami, tsaka special, di ba? Hindi ka naman talaga nagluluto eh. Bihira lang tapos madalas mo pang lutuin yung mga instant na pagkain. Hindi rin naman ako magaling magluto kaya madalas umu-order na lang tayo kaya nagtataka lang ako na ang dami mong niluto. Well, ang totoo kasi, naisip ko na simula ngayon, ako na magluluto para sa atin. Para makakain din tayo na masusustansya at hindi na palagi nagte-take out. Ay wow! Anong nakain mo? Paloma naman. No offense pero nanibago lang ako eh. Tsaka sa busy mong yan. Kilala kitang panay trabaho. Kulang na lang doon ka sa opisina ninyo matulog eh. Tapos bigla mong maiisip ang bagay na yan. Katapusan na ba ng mundo? Uy, masyado ka naman yata nag-overreact. Uy, hindi kaya. Hindi lang talaga ako sanay. Kaya nga masanay ka na kasi regular ko na itong gagawin, ha? Buti pa, kumain na tayo. Halika na rito sa mesa. Ipag-uurong kita ng upuan. Ay wow. Talaga? Oo, diba? Nakakapanibago ka ah. Yung totoo. May sakit ka ba? Lagnat? Ay baka malala na yan ah. Ano ba kasing problema mo? Wala akong problema. Mukha ba akong problemado? Huwag mo nga ibalik sa akin yung tanong ko. Huwag mo rin kasi akong tanungin ng ganyan. Para ka namang iwan. Ikaw ang parang ewan, dahil mo sinasabi. Puro ka ganito, ganyan. Hindi na ako nakarinig na magandang salita mula sa'yo kanina pa. Alam mo yata nakalimutan ko na iniinsulto mo yung luto ko. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Nakakadiri naman talaga yung luto mo eh. At tsaka tama ka nung sinabi ko na gusto kong kumain ng kaldereta. Pero hindi ko naman sinabi na luto mo. Ang gusto ko, take out. Mamaya, di pa masarap yung luto mo eh. Papadudod, hindi ko nagustuhan ang mga sinabi sa akin ni Paloma. Nasaktan ako ng husto lalo na at hindi pa nagtatagal noong mapagtanto ko ang mga pagkukulang ko sa kanya. Pero imbes na bigyan ako ng chance na bumawi ay binaliwalan niyang effort ko at ininsulto ang luto ko. Kaya sabihin niyo na ang isip bata ako ng gabing yon pero nagtampo talaga ako ng husto kay Paloma. Para magpahupa ng nararamdaman ay nakaugalian ko ng tumambay sa coffee shop kung saan kami nagkwentuhan ni Miranda. Gumaan kasi ang loob ko pag nandun ako kumpara pag nasa bahay namin. Tapos ay muling naulit ang pagkikita namin doon ni Miranda at pagkwekwentuhan ng saglit. Pero hindi nagtagal ay unti-unti na ring sumibol ang aming pagkakaibigan. Kaya lang ay merong nangyayari na hindi ko lubos na inaasahan, Papadudot. Ikaw, puro ka biro talaga, no? Anong ibig sabihin nito? Paloma, Ako nga, Damian. Bakit? Nagulat ka ba? Hindi mo siguro inaasahan ang pagsulpot ko rito ngayon, no? sandali lang, pwede ba kumalma ka? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao rito, oh. Paano ako kakalma? Huling-huli ko kayo sa akto ng babaeng yan. Habang nagkakapit, nagtatawanan. Paloma, nagkakamali ka na. Hindi ako pwede magkamali. Malakas ang pakiramdam namin mga babae kapag nagloloko ang mga asawa namin. At ikaw, halika nga rito. Tuturuan kita ng leksyon Paloma. para malaman mo kung saan ka dapat lumugar sa buhay ng asawa ka. Paloma! Paloma! Aray ko! Paloma, bitawan mo si Miranda! Aray! Miranda naman palang pangalan ko, kabit. Paloma! Excuse me! Hindi ako kabit ni Damian!
Miranda! Kulang pa nga yung sampal na yan para sa kabit na kagaya niya. Hindi ko nga kabit si Miranda! Makinig ka naman! Kung hindi mo siya kabit, ano mo siya? Sige nga! Magkaibigan lang kami ni Damian. Wala kaming relasyon sa isa't isa. Hindi niya ako kabet kaya wala kang karapatan na saktan ako. Sa tingin mo, maniniwala ako sa pinagsasasabi mo? Sa bagay, sino nga bang kabit ang aamin na kabit siya? Wala naman, di ba? Unless, proud kang kabit kaya gusto mong ipangalandakan sa buong mundo yung pagiging kabit mo! Paloma, tumigil ka na, sabi nakakaya ka. At ako pang dapat mahiya? Hindi ba dapat kayo ng babaeng yan? Kasi saan ka naman nakakita na may asawa kang tao pero nakikipag-usap ka pa sa ibang babae? Ano na lang ang iisipin sa'yo ng iba? Sige nga! Wala naman sigurong batas na bawal ako makipag-usap sa ibang tao, di ba? Malinis ang konsensya ko, namin ni Miranda. Tsaka, sana bago mo siya inakusahan, bago mo siya tinawag na kabit, inalam mo muna ang totoo. Malaki ang naitulong ni Miranda para ma-realize ko ang mga pagkukulang ko sa pagsasama natin. Kaya nga nagbago ako, di ba? Mas inisip kita, mas pinagtuunan ko ng pansin kung paano ko maaayos yung pagsasama natin. Pero anong ginawa mo? Lagi mo na lang binabaliwala yung mga effort ko. Kung ano-ano pang-insulto yung naririnig ko mula sa'yo. Alam mo, para kang bata o maste, ang hirap mong intindihin. Pero hindi pa rin yung dahilan para mangabit ka. Hindi ko nga kabit si Miranda. Wala kaming relasyon bukod sa pagiging magkaibigan. Dyan nga nag-uumpisa yung lahat eh. Kunwari magkaibigan. Kaibigan lang daw pero nagkakamabutihan na pala. Kaya wag na wag mo ako pinaglololoko, Damian ha. Pare-pareho lang kayong mga lalaki. Yung mga estilo ninyo, iisa lang kaya wag talaga ako. Papadudot na awat ko naman si Paloma sa pananakit niya kay Miranda. Agad ko siyang pinakalma kahit na galit talaga siya. Ultimo ako ay nasaktan ng asawa ko at wala siyang pakialam doon. Hanggang sa tumulong na rin ang mga tauhan ng coffee shop na kinakaroon na namin. Noong tumigil na sa pagwawala si Paloma ay napansin ko na paalis na si Miranda. Sinundan ko na lamang siya ng tingin kaya nasampal pa ako ng aking asawa. Sobrang nakakahiya ang mga nangyari at nag-away pa ulit kami ni Paloma sa pag-uwi namin sa bahay. Natural ay pinagtanggol ko ang sarili ko. Nangatwiran ako na wala akong ginagawang masama para pagbintangan niya na nagtataksil sa kasal namin. Pinaintindi ko sa kanya na maling-mali ang ginawa niyang pag-iiskandalo. Pero walang pagsisisi si Paloma, para sa kanya ay tama lang ang ginawa niya. Papadudot simula noon ay hindi na ako bumalik pa sa coffee shop na yon. At hindi ko na rin nakita pang muli si Miranda, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mabilis na lumipas ang maraming taon. Nagpatuloy ang buhay namin ni Paloma at sa araw-araw na lamang na nagdaan ay palala ng palala ang konsumisyong hatid niya. Hindi pa rin siya maimis sa bahay at madalas na napapabayaan niya ang responsibilidad niya bilang isang ina at asawa sa amin ng anak niya. Simula kasi ng mga anak siya ay nagbuhay dalaga na si Paloma. Sa totoo lang ay hindi ko maasahan si Paloma bilang katuwang sa bahay namin. At kapag binabanggit ko sa kanya ang tungkol sa mga bagay na yon ay nagagalit siya at sinusumbat naman sa akin ang pakikipag-usap ko sa ibang babae. Siyempre nahihiya ako dahil ayokong marinig yon ng anak ko. Baka kung ano pa ang isipin niya tungkol sa akin na ama niya. At yon ang gustong mangyari ni Paloma, kaya pakiramdam ko ay napapaikot niya ako sa sarili niyang mga palad. Halimbawa pa ng mga ginagawa niya ay ang paghuthot niya sa akin ng pera at pananakot na iskanduluhin ang buong angkan ko pag hindi ko sinunod ang kagustuhan niya. Hanggang isang araw ay meron akong nalaman tungkol sa aking asawa, Papadudot. Alam ko kung anong narinig ko, Paloma. Huwag mo akong gawing tanga. Narinig ko na sinabi mo dyan sa kausap mo na hindi ka sigurado kung sino ang ama ng anak natin. Bakit ka kasi nakikinig sa usapan na may usapan? Kalalaki mong tao, napaka-chismoso mo.
Ako pa talaga yung chismoso at may kasalanan kung bakit ko nalaman yon? Ha? Kung tutuusin, ang lakas-lakas ng boses mo habang nakikipag-usap sa cellphone. Pati yung anak nating tulog nagigising sa'yo. Parang wala kang pakialam. Wala tayong magagawa dyan. Pinanganak na talaga akong ganito. At saka wag mo nga ibahin ang usapan. Hindi ko iniiba ang usapan. Tsaka bakit ikaw pa ang mas galit? Bakit hindi ako? Ako lang naman yung niloko mo. Hindi kita niloko, okay? Anong hindi? Sabi mo doon sa kausap mo, hindi ka sigurado kung ako yung tatay ng anak natin kasi tatlong lalaki yung nakagalaw sa'yo bago ako. Tapos sa akin mo lang pinakargo yung bata dahil ako yung mas uto-uto sa kanila. So kaya pala kung makadiman ka ng kasal nung nalaman nating buntis ka, wagas. Kasi... Ano? Di ka makapagsalita kasi totoo, di ba? Matagal naman na yun. Kasal na tayo at may anak na, di ba? Sa'yo man o hindi yung bata, kitang-kita ko naman kung gaano mo siya kamahal. Mas mahal mo pa nga yung batang yun kaysa sa akin eh. Kaya ano pa bang pinuputok ng butsi mo dyan? Bakit hindi ka nalang magpasalamat na ginawa kitang tatay? Di ba? Yun ang rason kung bakit kayo naghiwalay ng ex-girlfriend mo. Hindi ka kamo niya mabigyan ng anak kaya... Hindi yun ang pinakarason kundi yung panluloko niya sa akin. Katulad na lang ng ginawa mo. Sobrang sama mo, Paloma. Binilog mo ang ulo ko. Pinaniwala mo ako. At hanggang ngayon, niloloko mo pa rin ako. Mahal ko yung anak natin pero nakakagalit lang kung paano mo siya pinaako sa akin. Pag naalala ko kung paano katawang-tawa habang kausap mo yung kung sino man sa cellphone mo kanina at binibida mo pa yung ginawa mo para akong masisiraan ng ulo. Bakit? Pumayag ka naman na pakasalan ako't akuin ang anak natin, di ba? Bakit ka nagagalit dyan? Hindi mo talaga naiintindihan yung pinanggagalingan ko, no? Ha? Subukan mo kaya, ha? Subukan mo kayang lumagay sa posisyon ko nang malaman mo kung bakit nagagalit ako ng gusto. Palibasa kasi. Palibasa ano? Palibasa na baka babaw ng pangunawa mo. Anong sinabi mo? Bakit? Totoo naman Napakababaw mong klase ng tao. Wala kang pakialam sa nararamdaman ng iba. Sarili mo lang yung mahalaga sa'yo. Tingin mo, sa'yo lang umiikot yung mundo eh. Wala kang konsiderasyon sa ibang tao. Mahilig kang manisin ng iba, ni walang kalalim-lalim yung pagkatao mo kaya imbes na akuin mo yung kasalanan mo, humingi ng paumanhin at magbagong buhay, binabaliktad mo pa yung sitwasyon. Gusto mo laging lumabas na biktima ka kahit ang totoo, kasalanan mo naman. Sana talaga hindi na lang kita nakilala. Sana hindi na lang kita pinakasalan. Papadudot, sobrang sakit ng nararamdaman ko nung nalaman ko ang katotohanan. Ayaw tanggapin ng sistema ko ang katotohanan na baka hindi ko anak ang batang dinala niya ng 9 na buwan sa sinapupunan niya. Magkaganon pa man ay alam ko sa sarili ko na mahal ko yung bata. Nananalaytay man ang dugo ko sa kanya o hindi. Kaya para mapatunayan ang connection ko sa anak namin ay nag-insist ako ng DNA testing pero tinanggihan ni Paloma. Lalo lamang nagkalamat ang aming pagsasama at lumala ang pag-uugali ng aking asawa. Kaya isang araw ay nagdesisyon na lamang ako na gusto ko nang kumawala sa kasal namin. Gusto ko nang makipaghiwalay kay Paloma sa ayaw at sa gusto niya. At kahit na alam ko namang matrabaho at mahabang proseso ang annulment sa Pilipinas, ay buong loob ko na harapin at mapawalang bisa lamang ang kasal namin. Ngunit bago pa man mangyari yon, namatay si Paloma sa isang aksidente na hindi ko na lamang idedetalye. Dahil sa nangyari, ako na ang tumayong magulang sa anak namin at hindi ko na rin inalam kung kadugo ko ba siya o hindi. Ang mahalaga sa akin ay mabigyan ko siya ng maayos na buhay at magandang kinabukasan. Nagdaan ang ilang pang taon. Naisip ko pa rin si Miranda. Kumusta na kaya siya? Ano na kaya ang balita sa kanya? Palagi kong dalangin na magkita kaming muli dahil hindi pa ako nakakahingi ng tawad sa kanya. Hanggang isang araw, dininig ng langit ang panalangin ko. Hindi ko akalain na pagkalipas ng ilang taon, magkikita tayo muli. Ako nga rin eh. Simula kasi nung mangyari yung, alam mo na, yung sa coffee shop nun.
Yung sumugod si Paloma? Oo, yun nga. Simula nun wala na talaga akong mukhang maiharap sa mga taong kakilala ko na nabalitaan yung pangyayari. Napagod na lang ako na ipaliwanag sa kanila yung panig ko kaya ako na lang mismo ang umalis. Nag-resign ako nun sa trabaho at pinursu ko ang pag-abroad. Sakto, may pending application ako nun sa Taiwan. Kaya pala hindi na kita nakikita doon sa building ng opisina nyo o kahit doon sa coffee shop na palagi mong tinatambayan nun. Nag-abroad ka na pala. Oo. At saka, wala na rin namang saysay na magkita pa tayo kasi, di ba, pamilyado kang tao. Alam mo, kahit na wala naman tayong ginagawang masama nun, kahit na magkaibigan lang tayo, hindi ko rin masisi ang asawa mo na mag-isip ng ganun dahil nga kasal kayo. Baka ganun lang talaga. Kumbaga, pinoprotektahan lang niya yung marriage niyo. Na-realize ko rin naman yan pero syempre nagigilty pa rin ako. Lalo na mali pa rin yung ginawa niya. Mali na sinaktan ka niya nung gabing yun. Nakakaya at nakakagalit. Tapos hindi pa ako nakahingi ng tawad sa'yo kasi bigla ka nalang umalis dun. Wala naman ng rason para manatili pa ako doon. Sobra kayang nakakahiya. Ang daming mga mata na nakatingin nun. Nanguhusga. Nagsasabi ng opinyon at kuro-kuro pero alam mo, nakamove on naman ako nun. Napatawad ko na ang asawa mo. Lalo babae rin naman ako kaya ayos lang kahit na hindi ka na humingi ng tawad sa akin. Salamat pero gusto ko pa rin sana na patawarin mo kami, Miranda. Patawarin mo rin ako kasi hinayaan ko mangyari sa'yo yung bagay na yun. Naging mabuti kang kaibigan sa akin kahit na sa maiksing panahon pa lang nating nakikilala yung isa't isa. At mabuti rin yung intensyon mo para maging maayos yung pagsasama namin ni Paloma. Ilang siguro lahat ng tao nakakaunawa ng sitwasyon, lalo na yung asawa ko. Huwag mong sabihin yan. Asawa mo pa rin siya. Hindi na. Ha? Anong ibig mong sabihin hindi na? Nakipag-iwalay na ako sa kanya. Sa tingin ko kasi di talaga kami compatible. Sinubukan ko naman maging mabuting asawa sa kanya pero siya mismo yung ayaw makisama. Paano ba naman sa araw-araw na lang na nagdaraan sa aming pagsasama, pakiramdam ko para namin sinusuka yung isa't isa. At ang pinakamasakit doon, ang pinakarason kung bakit ginusto ko nang makipagkala sa kanya, yung pagsisinungaling niya sa akin tungkol sa anak namin. Kasi narinig ko mula sa usapan nila ng kaibigan niya sa cellphone na bukod sa akin, meron pa palang 3 lalaki nakagalaw sa kanya. At baka isa sa amin yung ama ng anak niya. Kaya yun, sa akin na lang niya pinakargo kasi ako yung mas madaling biktimahin. Napaka-uto-uto ko raw. Grabe. Diyos ko. Nakakalungkot naman kung ganon. Tama ka. Lalo na minahal ko yung anak namin para lang pagdudaan kung kadugo ko ba siya o hindi. Pwede bang malaman kung anong nangyari sa inyo pagkatapos nun? Well, bago pa maaprobahan ng korte yung annulment ng kasal namin, na-aksidente si Paloma na ikinamatay niya. Diyos ko po. Dami nangyari na. Oo. Parang roller coaster. Nakakabigla yan Well, hindi ako masaya na namatay siya dahil pinahalagaan ko pa rin naman si Paloma. Siya yung nanay ng anak namin. Wala na rin ako pakialam kung ako ba talagang tatay ng anak namin o hindi. Basta ang gusto ko lang, mabigyan siya ng maayos na buhay at kinabukasan. Siguro, kung masaya man ako ngayon, dahil sa wakas malaya na ako sa babae na hindi ko naman talaga lubusang minahal. Papa Dudut, masaya ako dahil nabigyan kami ng pagkakataon na magkita at magkausap ulit ni Miranda. At malaki rin ang pasasalamat ko sa kanya kasi naunawaan niya ang sentimiento ko ng mga panahong yon. Ang tanging priority ko na lamang ay ang anak namin ni Paloma. Kaya nga nagsisikap ako sa pagtatrabaho para masuportahan siya. Sa ngayon ay regular pa rin ang komunikasyon namin ni Miranda kahit na bumalik na ulit siya sa Taiwan. Sa mga nagtatanong dyan ay single po si Miranda. May naging boyfriend daw siya noon pero naghiwalay din sila. Sa totoo lang ay masaya ang puso ko sa tuwing kausap ko siya. Yun bang hindi nagmamadali, hindi nakakaramdam ng pressure. Kung ako ang tatanungin ninyo, gusto ko, Papa Dudut, na kilalanin pa siya ng gusto.
At kung loloobin ay sumibol nawa ang aming pagkakaibigan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programa na Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Damian. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano mo ginagampanan ang iyong responsibilidad? Ito ba ay may pagmamahal o dahil kailangan mo lang gawin? Mabigat daw ang magkaroon ng responsibilidad. Subalit wala namang makakaiwas dahil ang bawat isa sa atin ay may kailangang gampanang responsibilidad. Mas positibo ang kalalabasan ng isang responsibilidad na may pagmamahal kesa sa responsibilidad na dahil kailangan lang gawin at tapusin. Kilalanin natin si Wendell, isang anak at kapatid. Iniwan ng ama, ang ina ay kailangang pumunta sa malayong lugar at naiwan para sa kapatid. Maagang napasok sa mga responsibilidad, subalit walang angal dahil mahal niya ang mga taong inaalayan niya ng pagod. Responsibilidad niya sa pamilya ang saluhin ng dapat ginagawa ng ama. Responsibilidad sa nanay na huwag nang masyadong mag-alala sa kanila at siya na ang bahala sa lahat. Responsibilidad sa kapatid upang mapabuti at maging maayos ang buhay nito. Pati na ang responsibilidad sa mga taong minsang natatapakan ng kapatid. Lahat ay inaalala niya ng hindi namamalayan na nakakalimutan na pala niya ang responsibilidad sa kanyang sarili. Narito ang isang kwentong maaaring makita ng mga tagapakinig ang sarili nila. Ipapaalala nito na hindi lang sa ibang tao dapat tumakbo ang buhay kundi dapat ay pati sa sarili. Pakinggan natin ang istorya ng pagmamahal na totoo at walang kondisyon. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ang akin pong kwento ay nangyari 10 taon na ang nakakaraan. Ako po si Wendell, 28 years old noong panahon na yon. May trabaho, wala pang asawa o anak. Kasama ko lang po sa bahay ang bunso kong kapatid na si Darwin. 26 years old po siya noon. Dalawa na lamang po kaming nandito ngayon. Ang tatay namin ay matagal nang umalis nang maghiwalay sila ni nanay. Nasa 10 taon na ako noon at 8 taon si Darwin. Si nanay naman ay nasa ibang bansa na at meron ng bagong pamilya. Pero hindi na sila nagkaanak, 10 taon na po siya doon. Kaya sa edad na 18 ay naging responsibilidad ko na ang alagaan ang kapatid ko. Nung una po ay nagpapadala pa ng pera si nanay para sa pag-aaral namin. Pero nang makapagtrabaho na ako ay ako na rin po ang nagsabi na huwag na siyang magpadala at mag-ipon na lamang para kung sakaling kakailanganin niya. Nagtatrabaho pa po kasi si nanay doon, tulong naman sila ng bago niyang asawa pero nakakahiya na din naman. Kaya ko naman pong akuin ang responsibilidad sa bahay kasi noong nasa 20 years old na ako ay nakapagtrabaho na din ako at patapos na si Darwin noon kaya 1 taon lang naman talagang ginapang ko ang pag-aaral niya. Nakapagtrabaho din naman po agad si Darwin. Sinabi ko na lamang sa kanya na ipunin na lang din niya ang sinesweldo niya dahil kaya ko naman nang akuin ang mga bayarin sa bahay at pagkain namin. Papa Dudut, aaminin ko po na hindi pa po ako nagkakagusto sa babae. Pero hindi din naman ako nagkakagusto sa lalaki. Masaya na po ako kung ano ako. Medyo malamya akong kumilos kaya lagi ako napagkakamala na bading.
Hindi na po ako nagsasayang ng oras para magpaliwanag pa sa kanila. Kung doon sila masaya, ibibigay ko sa kanila. Basta ako ay masaya din kung ano at sino ako. NRSB po ako, o yung tinatawag na no relationship since birth. Mas naging karelasyon ko na lamang po ang mga responsibilidad ko sa kapatid ko at sa sarili ko. Kung ano po ako ay yun naman ang kinabaliktad ng kapatid ko na si Darwin. Napakababaero po niya. Wala pa po siyang asawa pero pinagsasabay niya po ang karelasyon niya. Minsan ay 3 pa. Pinagsasabihan ko din siya at pinapayuhan pero nginingitian lamang po niya ako. May matagal siyang girlfriend, siya po si Misha. Kaedad ko po siya noon. Kaya mas matanda siya ng 2 taon kay Darwin. Napalitan at nawala na po yung ibang kasabay niyang naging girlfriend ni Darwin pero si Misha ay nandun pa rin. Hindi alam ni Misha ang mga ginagawa ni Darwin dahil napaka-understanding nito. Napakabait ni Misha at nung unang tinawag pa niya akong kuya. Pero sabi ko ay magkaedad lamang kami kaya Wendell na lamang ang itawag niya sa akin. Mula noon ay para na kaming mag-best friend. Dahil sa bait ni Misha kaya lagi kong napagsasabihan si Darwin. Sige, basta magkita tayo bukas ha. Bye. Love you. Sino yun? Sino? Huwag kang mamiloso po. Alam mo ang ibig kong sabihin. Eto na naman si kuya. Nagpapahula na naman. Sino yung kausap mo sa telepono? Sus, wala yun. Anong wala? Halos 1 oras ka nakipag-usap? Wala? Si Misha. Hindi mansyon tong bahay natin para hindi ko marinig ang usapan nyo. At hindi si Misha yun. Nakikinig ka sa usapan ng may usapan, kuya? Tigilan mo ako. Sinabi kong hindi mansyon ang bahay natin kaya kahit magpunta ako sa labas, dinig ko yung boses mo na nakikipagharutan ka. Ano bang harutan? Ang luma ah. Sino nga yung kausap mo? Wag mo nang intindihin. Hindi mo naman kilala. Tama ba yan? May girlfriend ka tapos nakikipaglandian ka sa ibang babae? Oh, landian naman ngayon. Ang luma mo. Huwag mong ibahin ang usapan. Ikaw kaya nagpasok ng salitang landian. Ano ba? Sasagutin mo ba ang tanong ko? Ano bang tanong mo? Nakalimutan ko na. Sino yung kausap mo? Si Lani. Sino si Lani? Kaibigan ko. Kaibigan? May palabyo kang sinasabi? Oh, bakit naman? Normal naman yung mag-I love you ah. Hindi normal na sabihin mo ang I love you sa isang babaeng hindi mo naman girlfriend, asawa, kamag-anak o matalik na kaibigan. Oh, ang luma mo na naman. Iba na ngayon. Huwag mo akong pinapaikot. Hindi ako trumpo. Eh di lazy Susan ka. Tigilan mo ako. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Kita mo na yan kuya. Kakasungit mo nawawala ng sense of humor mo. Hindi biruan ang usapan natin. Oh, nagagalit ka na. Paanong hindi? Iniloloko mo si Misha. Grabe ka naman magbintang. Niloloko agad? Ay, anong tawag mo sa pakikipaglandian at pakikipagharutan at pagsasabi ng I love you sa ibang babae? Intimate friendship. Tigilan mo nga yung biro mo. Seryoso ako. Seryoso naman din ako. Hindi lang ako seryoso kay Lani. Kita mo yan? Nanluloko ka ng babae. Sandali kuya. Kanino ka ba? Kay Misha o kay Lani? Kasi nagagalit ka, nakikipaglandian ako kay Lani. Nung sinabi kong hindi ako seryoso sa kanya, nagagalit ka din. Naririnig mo ba yung sarili mo? Oo naman. Pwes, panahon na para intindihin mo ang mga naririnig mo sa sarili mo. Hay nako kuya. Anong hay nako? Mabuti pa, kumain na tayo. Hindi pa luto yung kanin, senyorito. Oh, edi hintayin natin. Ewan ko sa'yo Darwin ha. Alam mo kuya, wag mo nang konsumihin ang sarili mo. Ano, hayaan na lang kita. Parang gano'n na nga. Darwin, ang mga sinasabi ko, hindi lang tungkol sa ginagawa mo sa mga babae. Para sa'yo rin to. Para sa akin? Pinapagalitan mo nga ako.
Anong gusto mo? Ipaganda pa kita sa ginagawa mo? Ay, pilosopo si kuya. Tigilan mo ako. Ikaw ang pilosopo. Kuya, yung guhit mo sa mukha dumadami na. Dahil sa konsumisyon sa'yo. Ako talaga ang dahilan? Ikaw lang naman ang kasama ko. Wow! Ang dami kayang stress sa mundo. Ikaw ang pinakamalaking stress ko. Ay, sa akin pa din nabalik. Luto na siguro yung kanin. Ako na maghahain. Mabuti pa nga maghain ka na at dun tayo mag-usap. Masama magsalita habang may laman ng bibig. Mas masamang manloko ng babae. Ay, naku kuya. Papadudot, hindi naman kami palaging ganon. Pero madalas kapag nakakadinig ako ng pagtataksil ni Darwin kay Misha, ay naiinis ako at hindi ko napipigilan ng sarili ko na maging bungangero. Malumanay naman ako makipag-usap pero dahil sa paulit-ulit ako nang sinasabi ay feeling ko ay bungangero na ako. Mabait din naman si Darwin at hindi siya palaaway at magalang din siya. Yun nga lang ay ginagawa niya ang pambababayang hindi magandang ugali niya. Hindi pa sila kasal ni Misha pero matatawag kong pambababae ang ginagawa niya kasi matagal na silang magkarelasyon at deserve ni Misha ang respeto. Papadudot nung una ay yun lang ang ikinakainis ko sa kapatid ko. Yung nakikipagharutan sa telepono sa ibang babae. Pero nag-level up ang inis ko noong malaman ko minsan na may lakad dapat sila ni Misha. Sa park sila nagkita tapos ay bigla niyang kinansel. Malaman-laman ko na nakipagkita pala sa iba si Darwin nung araw na dapat ay aalis sila ni Misha. Kahit galit na galit ako ay hindi ko maaway ang kapatid ko. Kaya kahit nakakairita na ang pananaway ko sa kanya ay ginagawa ko pa din. Kumbaga papadudot ay si Darwin ay parang kasabihan na mahirap gisingin ang nagtutulog-tulugan. Kesyo hindi pa naman daw sila kasal. Kaya okay lang na may makilalang iba paminsan-minsan. Titigil naman daw siya kapag kasal na sila ni Misha, papadudot. Hilong-hilo ako sa mga sinasabi ng kapatid ko. Doon ko naramdaman na para kong isang lazy Susan. Inulit pa ni Darwin yon, papadudot. Nalaman ko lamang kay Misha nang makausap ko siya. Misha, Darwin, sorry na late ako. okay lang. Ang importante, nandito ka na. Salamat. Kumusta naman ang trabaho mo? Okay naman, ganun pa din. Madaming stress pero okay lang. Naku, maupo ka muna para makapagpahinga ka sandali. Grabing araw to. Parang pagod na pagod ka. Akala ko okay ka lang. Syempre ayoko naman na mag-alala ka sa akin. Bakit naman ayaw mo? Kaya nga ako nandito para damayan ka. Syempre pagod ka din. Makita lang kita na masaya, na wala na ang lahat ng pagod ko. Kaya mahal kita eh. Mahal na mahal din kita. Salamat. Teka, may binili akong tubig dito. Uminom ka na muna. Wag na, hindi naman ako nauuhaw. Akala mo lang yun. Pero ang totoo, naghahanap ng tubig ang katawan mo. Wag na. Uminom ka na, kailangan ng katawan mo yan. Salamat. Ubusin mo na. Paano ka? Binili ko nga yan para sa'yo eh. Bakit? Alam mong pagod ako? Dahil mahal kita. Cheesy ah. Nakakainis ka. Joke lang. Uminom ka na nga lang. Ubus na. Ay oo nga. Sige, ibibili pa kita. Wag na, okay na ako. Naginhawahan na katawan ko. Sige, pero magpahinga ka muna. Ipahinga mo din sandali ang paa mo. Salamat ah. Saan naman? Sa pag-iintindi sa akin. Ano ka ba? Siyempre naman. Halika na? Okay ka na ba? Okay na siguro ako. O anong okay na siguro? Hindi ka pa sigurado. Pagod pa pero baka malay tayo eh. Okay lang. Anong okay lang? Nakakahiya sa magulang mo. Nagsabi si Papa na malilate kasi traffic daw sa biyahe papunta dito sa Maynila. Ah, ganun ba? Kaya take your time, pahinga ka lang. Saka malapit lang naman dito yung resto. Kahit 15 minutes before sa oras ng reservation natin dun sa restaurant, sigurado sakto lang tayong darating dun. Inaalala ko lang naman ang mga magulang mo. Naku, okay lang sina Mama at Papa. Saka excited na din silang makilala ka. Ako din naman. Oh, tara na. Okay.
O bakit? Sandali. Namitigan pa ako. Kailangan ko muna siguro magpahinga. Sige, umupo ka muna. Hindi. Gusto ko sanang umuwi para ihiga muna to. Kaso, iniisip ko ang parents mo eh. Hindi mo ba kaya? Ha? Parang hindi eh. Kaso nahihiya talaga ako sa parents mo. Naku, kung hindi mo pa kaya, okay lang. Maiintindihan ni na mama at papa yon. Ipapakancel ko na lang muna yung reservation natin. Naku, wag. Ituloy mo. I-meet mo parents mo. Umuwi sila galing probinsya kaya sabi ka mga yun na makita ka. Hindi naman kita pwedeng iwan. Ano ka ba? Kaya ko sarili ko. Ang lapit lang naman din sa bahay. Magta-taxi na lang ako. Naku, magigilty naman ako kung hindi kita ihahatid pa uwi. Misha, wag mo akong alalahanin. Sige ka. Baka makadagdag pa yan sa stress ko. Hindi na nga ako makakasama. Ika-cancel mo pa yung pagkikita niyong mag-anak. Pero… Wala nang pero. Tara na. Magta-taxi na ako. Tapos pumunta ka na sa restaurant. Tara na. Papa Dudut, napaka-understanding ni Misha. Isang patunay kung gaano niya kamahal si Darwin. Dapat doon pa lang ay may realization na si Darwin para ituloy ang pakikipagkita. Doon pa lang ay dapat na tinabla na siya ng hiya at wag nang ituloy ang pagdadahilan niya. Papa Dudut, ang totoo ay wala namang nararamdaman si Darwin, inarte niya lamang ang lahat. Hindi siya nakipagkita sa magulang ni Misha. Si Misha naman na sobrang bait ay mas nag-alala pa sa nararamdaman ni Darwin kesa sa mararamdaman ng magulang niya sa hindi pagsipot ni Darwin. Pero siguro sa kanila nagmana si Misha kaya naintindihan nila ang nangyari kay Darwin at nag-alala pa ang mga ito. Hindi nila alam na hindi naman totoong masama ang pakiramdam ng kapatid ko. Papa Dudut, hindi sa ayaw makita at makilala ni Darwin ang mga magulang ni Misha. Kaya siya nagdahilan na masama ang pakiramdam niya. Hindi siya tumuloy dahil sa isang dahilan na ikakainis mo kung ikaw ang nasa katayuan ko. Papa Dudut, nanggagalaiti ako sa inis nang malaman ko ang nangyari at mas nanggagalaiti ako sa nalaman kong dahilan kung bakit nangyari yon. Papa Dudut, hindi umuwi sa bahay si Darwin para magpahinga. Nagdahilan lang siya kay Misha para makaalis dahil makikipagkita pala ito sa ibang babae. Mas binigyan niya ng importansyang pakikipagkita doon sa babaeng kakikilala pa lamang niya kesa sa babaeng matagal na niyang kasama at sa mga magulang nito na lumuwas lang galing probinsya para makilala si Darwin. Ako po ang nanliliit sa hiya dahil sa ginawa ng kapatid ko, Papa Dudut. Araw-araw po akong nagsasabi sa kapatid ko na ayusin ang relasyon niya. Sobrang kulit ko na nga po, kung recorded lang ang mga sinasabi ko ay masasabi mo talagang pareho lang lagi ang sinasabi ko. Para kung sirang plaka. Kasi walang epekto kay Darwin ang pagsasabi ko sa kanya. Naalala ko po tuloy noon na minsang makasalubong ko siya na may kasamang iba. Papa Dudut, wala akong nakita o naramdaman sa kapatid ko na hiya. Ipinakilala niya sa akin ang babaeng yon na parang wala lang. Samantalang ng panahon na yon ay mahigit 1 taon na sila ni Misha. Magkasama pa silang dalawa at hindi hiwalay. Bumalik sa akin yung ala-ala na yon kasi sobrang guilty ako noon. Parang ako pa yung walang mukhang maiharap kay Misha ng mga panahon na yon. Papa Dudut, nung araw na yon ay natuloy ang dinner ni Misha kasama ang magulang niya. Natuloy din ang date ni Darwin kasama ang ibang babae. Dahil sa pag-aalala ay tinapos ng maaga nila Misha at ng mga magulang niya ang pagkain dahil gustong dalawin at kumustahin ni Misha si Darwin. Tao po. Sino yan? Wendell? Oo. Ako to, si Misha. Misha, ikaw pala. Tuloy ka. Salamat. Upo ka. May dala akong pagkain. Uy, salamat. Hindi leftover yan ah. Naku, kahit tira-tira pa to, sigurado naman na malinis to. Joke lang ah. So, tira na lang to? Uy, hindi. Joke!
Ikaw talaga? Masyado kasing mukhang seryoso ang mukha mo eh. Teka, nasa na si Darwin? Bakit ang tagal? Ha? Si Darwin, nagbabayad ba ng taxi? Si Darwin? Oo. Ano bang nangyayari sa'yo? Di ba magkasama kayo? Kamusta ang pagkikita nila ng mga magulang mo? Hindi ko kasama si Darwin. Ano? Hindi ba ngayon nyo imimit ang mga magulang mo? Oo, pero… Anong nangyari? Diyos ko, baka na paano na yun? Sabi ko na nga ba dapat hinatid ko siya eh. Teka, naguguluhan ako. Ano bang nangyari? Kanina kasi sobrang pagod siya. Nagpaalam siya na uuwi na lang. Uuwi? Oo. Ibig sabihin hindi niya nakilala ang mga magulang mo? Hindi. Ano? Nasaan na siya? Hindi ko alam. Hanapin natin siya. Sandali, mabuti pa tawagan na muna natin. Kanina pa ako tumatawag, hindi niya sinasagot. Kaya naisip ko baka nakatulog na siya. Hindi pa siya umuwi. Naku, nasa na kaya yun? Sandali, ako ang tatawag. Hindi makontak? Sandali, try ko pa uli. Bakit hindi siya makontak? Patay ata ang telepono. Diyos ko, ano bang nangyari dun? Huminahon ka. Baka nasa kaibigan niya lang. Kasalanan ko to. Sana hindi ko siya pinauwi. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Wala naman sigurong nangyari sa kanya. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko pag may nangyari sa kanya. Huwag ganun. Wala kang kasalanan. Maupo ka na lang muna. Teka, ime-message ko yung mga kaibigan niyang kilala ko. Magtatanong ako sa kanila. Ayan, may sumagot na. Anong sabi? Wala daw sa kanila si Darwin. Wala rin daw dun sa isang kaibigan niya. Wala rin daw sa ibang kaibigan ni Darwin. Nasaan na siya? Huminahon ka. Marami pang paraan. Nag-message na ako sa phone niya. Siguradong mababasa niya yon. Baka nalobat siya kanina o walang signal. Sana nga. Natakot ako, Wendell. Huminahon ka lang. Hanapin kaya natin. Hindi natin alam kung nasaan siya. Maghintay na lang muna tayo ng ilang minuto pa. Darwin, nasan ka na? Relax ka lang, huwag kang ma-stress. Kasalanan ko talaga to eh. Huy, wala kang kasalanan. Mag-relax ka lang nga muna. Hindi pa naman natin alam kung ano talagang nangyari. Natatakot ako. Makinig ka sa akin. Hayaan mo akong gumawa ng paraan. Huminahon ka lang dyan. Pero… Sandali, mahina ang signal dito sa loob. Sa labas ako tatawag. Papa Dudut, sobrang nag-alala si Misha ng araw na yon. Ako naman kahit nag-aalala ay hindi ko ipinapakita dahil baka mas lalo pang magpanik si Misha kapag nakita niyang balisa ako. Tinawagan ko ang lahat ng kakilala niya na nasa CP ko ang number at lahat sila ay pareho ang sagot. Lumabas ako para doon tumawag, sa totoo lang ay malakas naman ang signal sa loob ng bahay. Ginamit ko lang na dahilan na walang signal para makalabas ako at doon tumawag dahil nga ayoko kasing makita ko ni Misha na nag-aalala. Papa Dudut, hindi ko alam kung paano ako papasok sa bahay kasi naubos ko na halos ang mga pangalan sa phone book ko na tatawagan. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko kay Misha. Nilakasan ko na lamang ang loob ko at hindi na nagpakita ng kahinaan. Papa Dudut, habang halos sumabog na sa pag-aalala ang mga puso namin ni Misha nang biglang darating yung taong pinag-aalala mo na sobrang masaya. Nagulat pa siya na nandun si Misha. Si Misha ay hindi naisip ang galit kasi bigla siyang tumakbo at niyakap si Darwin. Habang ako'y halos magkulay dugo na dahil sa galit. Parang nakakaloko pa na ang dahilan ni Darwin ay sa kaibigan niya nagpalipas ng oras para magpahinga. Kasi sobrang pagod na niya para umabot sa bahay. Papa Dudut, ang sinabi niyang pinuntahan niya ay nakausap ko din sa telepono at sinabing wala sa kanila si Darwin. Nakalusot kay Misha si Darwin pero hindi sa akin. Pero gaya nga ng dati ay pinepeloso po lamang ako ng kapatid ko. Ginagawang biro ang mga kamalian niya.
May mali ata sa paraan ng pagsasabi sa kanya kasi naulit na naman ito nang magkita ulit sila sa parke. Pero iba ang sitwasyon kasi iniwan sandali ni Misha si Darwin para ibili siya ng tubig. Ang hindi alam ni Darwin ay nakabalik na pala si Misha. Nung may kausap siya sa telepono at nadinig nito ang usapan nila nang nasa kabilang linya. Misha, sorry. Madami kayong ginawa sa opisina? Ha? Oo eh. Umaupo ka muna. Kakapagod. Sana hindi na lang ako pumasok. Pwede ba yun? Oo. Absent nga lang ako. Sandali, ibibili kita ng tubig ha. Ah, sige. Mabilis lang ako para makarelax ka bago tayo umalis. Sige, tama nga. Okay, wait lang ha. Mukhang matatagalan ako makapagpaalam ah. Text ko nga si Liz. Liz, wait lang ha. May tinatapos lang dito sa opisina. OMG! Bakit tumawag to? Hello Liz, sandali lang. Magkita na lang tayo dun sa coffee shop. Nandito ang boss ko. Matatapos na din kami. Huwag ka na tumawag ha. Bye, love you. Darwin! Ha? O bakit parang nagulat ka? Ha? Wala, hindi. Sinong kausap mo? Yung office mate ko. Pinaalala lang yung kailangan namin tapusin. Tapusin? Ha? Oo. Kailangan kasi bukas may submit yon kaya kailangan kong tapusin ngayon. Naku, paano yan? Yun nga ang iniisip ko eh. Anong plano mo? Hindi ko nga alam eh. Tuloy tayo? Hindi, hindi ko pa alam. Mag-iisip muna ako. Eto ang tubig ko para mas makapag-isip ka. Salamat. Alam mo, pareho naman tayo ng kurso at halos pareho ang posisyon natin sa mga trabaho natin. Kahit magkaiba tayo ng pinagtatrabahuhan, siguro naman kaya kitang tulungan. Anong ibig mong sabihin? Ituloy natin ang date natin. Tapos pag uwi, sasamahan kita para tulungan matapos ang kailangan mong tapusin. Nako, wag na. Bakit? Nakakahiya naman. Sa akin ka nahihiya? Ha? Oo naman, syempre. Ayoko naman abusuhin ang kabaitan mo. Wala kang naaabuso kasi gusto kong tumulong. Wag na. Bakit? Kasi nga, basta wag na. Nahihiya talaga ako eh. Hindi naman ako mapapakali kung nagde-date tayo tapos nag-aalala ka sa gagawin mo. Yun na nga. Anong yun na nga? Wag na muna tayong mag-date ngayon. Bukas na o kaya sa susunod na araw. Naku, nagpa-reserve na naman ako. Sayang naman yung reservation fee na binigay ko. Babayaran ko na lang. Hindi ganun. Bakit? Ako din naman talagang may sagot sa date natin eh. So, okay lang yun. Desidido ka na ba na i-cancel? Ayoko sana, kaso trabaho eh. O sige, kung trabaho eh. Okay lang? Hindi, pero wala naman akong magagawa eh. Babawi naman ako. Kaso paalis na sina mama at papa bukas. Ha? Nandyan pa ba sila? Oo. So sorpresahin sana kita pagdating natin sa resto eh. Nako, nakakahiya naman sa kanila. Oo nga eh. Kaso, trabaho eh. Sige, okay lang. Punta na ako kina mama at papa. Sige, ingat ka ah. Ay, oo nga pala. Huwag ka na muna magpunta sa bahay ah. Kasi kailangan ko talagang mag-concentrate sa gagawin ko eh. Okay, sige. Bye! Papa Dudut. Noong malaman ko yon ay awang-awa ako kay Misha. Hindi ko alam kung papaanong magsasalita kasi ayoko namang sirain ang kapatid ko sa kanya. Marahan lang si Misha noon pero alam mong gusto nang umiyak dahil sa sama ng loob. Ang mga magulang niya na sobrang understanding ay parang biglang hindi maintindihan ang nangyayari. Abot-abot ang paliwanag at pagtatanggol ni Misha kay Darwin sa mga magulang niya. Sa huli inintindi na lamang din nila ang nangyari. Papadudot 2 beses na tinablan ni Darwin ang biyanang hilaw niya. Ewan nga kung biyanang hilaw pang matatawag kasi parang gusto na atang sumuko ni Misha. Alam kong gusto nang sumuko ni Misha pero kita pa din na gusto niyang ipaglaban ang pagmamahalan nila ng kapatid ko. Papadudot para akong naiipit sa nag-uumpugang bato.
Hindi sila nag-aaway pero yung damdamin ng isa ang pilit na dumidikit sa isa habang hindi naman gumagalaw ang isa. Pakiramdam ko dahil nasa gitna ako ng dalawang nag-uumpugang bato na yon, ay ako ang dahilan kaya magkahiwalay sila. Hindi ko problema pero ako ang problemado dahil mahal ko silang dalawa. Papadudot kaya ganoon na lamang ang sama ng loob ni Misha ay dahil sa natuklasan niya. Papadudot hindi tinuloy ni Misha ang pakikipagkita sa magulang. Kinausap na lamang niya ang mga ito sa telepono. Pinapunta niya na lamang ang mga ito sa resto para ituloy ang reservation. Kinausap na din ni Misha ang resto na i-message sa kanya ang total bill para bayaran niya electronically para wala nang aalalahanin ng magulang niya. Pero habang kausap ni Misha ang magulang ay ramdam niya din ang sama ng loob ng mga ito dahil sa hindi pagpapakita ni Darwin sa kanila. Pero naitsapwera niya ang nararamdaman ng magulang dahil sa kakaisip sa ginawa ni Darwin. Hindi sumipot si Misha dahil sinundan niya si Darwin. Masakit na noong madinig niya na may kausap ito sa telepono para makipagkita. Masakit na noong mag-I love you ito sa kausap. Pero naging sadista siya sa sarili nang makita niya mismo ang mga ginagawa ni Darwin. Bumili pa ito ng regalo para sa babaeng imi-meet niya. Kitang-kita ng dalawang mata ni Misha kung gaano ka-intimate sina Darwin at ang babaeng yon. Unay gusto na daw niyang umalis dahil sa sobrang sakit. Hindi daw niya alam kung bakit bigla siyang naglakad papalapit sa dalawa. Hindi siya nagsalita. Hinintay niya lamang na makita siya ni Darwin at saka siya umalis, papadudot. Misha, sandali. Pwede lumayo ka sa akin? Misha, please. Ano please? Pakinggan mo muna ako. Ano bang papakinggan ko? Kitang-kita ng mata ko. Nagkakamali ka. Ako? Ako ang mali. Kasi bakit ka sumunod dito? Mali nga ang ginawa ko. Hindi ganon. Ibig kong sabihin… Ano? Wala kang masabi? Kasi naman nabigla ako. Ay, sorry. Dapat pala na ipaalam ko sa'yo para alam mo at hindi ka nabigla. Hindi ganon. Well, kung ako din naman ang nakita mong may kayakap na ibang lalaki, mabibigla din ako. Si Liz, wala lang yun. Okay. Okay? Okay. Ano ba to? Mag-usap naman tayo ng maayos. Magulo ba ako kausap? Hindi naman, pero please, pakinggan mo muna ako. O sige. Ano? Sige. Ano na namang sige? Sige, magsalita ka, pakikinggan kita. Misha, kasi… Ano? Nasaan yung pakikinggan ko? Sandali, naguguluhan kasi ako. Sige, ipapaliwanag ko para huwag kang maguluhan. Girlfriend mo ko. Tapos nakita kita na may kayakap. Na ina-I love you. Naguguluhan ka pa ba? Hindi kasi ganon. Wow! Saan ka kumukuha ng kakapalan mo, Darwin? Nabigla nga ako. Kasalanan ko? Dapat ba nagdahan-dahan lang ako? Kasi nga wala naman kami ni Liz. Grabe, hindi na kita kilala. O baka naman hindi talaga kita kilala. Ano bang sinasabi mo? Hindi mo pa din ba naiintindihan ang sinasabi ko? Huwag mo na ngang palalain pa tong simpleng problema na to. Simple? Yung na-late ka ng 2 oras dumating sa usapan natin, yun ang simple. Itong may kalampungan ka, simple pa din? Ano ang grabe sa'yo? Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Anong sinasabi mo kanina na pakikinggan ko kung hindi mo alam ang sasabihin mo? Iniipit mo ako eh. Bumaboundary ka na sa sobrang kakapalan ng muka. Hindi ka ba nahihiya sa mga sinasabi mo? Totoo naman. Sana kinausap mo na lang ako. Ay, sorry. Pwede naman kasing pag-usapan eh. Suko na ako. Ano ba, Misha? Binigyan kita ng pagkakataon para makapagsinungaling ng malinis. Pero ang paliwanag mo, kasing dumi ng ginagawa mo. Huwag namang ganyan. Masakit? Truth hurts. Sobra na yan, Misha. Pues wag na nating dagdagan. Goodbye. Sandali naman. Ito na ang huling pagkikita natin, Darwin. Patahimikin mo lang buhay ko at hindi ko na din guguluhin ang buhay mo. Misha, sorry.
Patawarin mo ako. Mahal na mahal kita. Ang pagmamahal may respeto. Hindi ko na uulitin. Parang awa mo na. Ang tanging awa lang na maibibigay ko sa'yo ay ang tanggalin ang galit ko. Misha naman, please. Patawarin mo na ako. Nangangako ako na hindi ko na uulitin yon. Pinapangako ko sa'yo. Hindi ko nagagawin yon. Parang awa mo na, patawarin mo na ako. Sorry, Darwin. Misha! Goodbye. Misha! Misha! Papadudot parang batang humahagulhol daw si Darwin sa kalye. Halos iskandalo na ang ginagawa niya dahil nagtitinginan na daw ang mga tao sa paligid. Papadudot masakit yung ginawa ng kapatid ko kay Misha pero siya na rin mismo ang nagsabi na hindi niya ito matitiis. Nilapitan niya daw kaagad si Darwin at tinayo niya ito dahil halos mahiga na ito sa kalye. Agad daw silang sumakay ng taxi para makalayo sa lugar na yon. Umalik sila sa park at hinintay muna ni Misha na mahimasmasan si Darwin. Kasi po hanggang sa taxi daw ay humahagulhol ito. Dahil doon ay naawa na naman si Misha kay Darwin. Kahit hindi pa daw sila nag-uusap ay nararamdaman daw ni Misha na talagang sorry sa Darwin sa nagawa niya. Matapos umiyak ni Darwin ay humingi muli ito ng tawad. Lumuhod pa daw ito at nagmakaawa. Mahal talaga ni Misha si Darwin kaya hindi niya talaga ito matiis. Pinatawad niya si Darwin at pinilit nilang ibalik ang dati. Papadudot naiinis man ako kay Misha dahil sa ginawa niya pero nagpapasalamat pa din ako sa pag-iintindi niya sa kapatid ko. Matapos silang magkaayos muli ay nakita ko naman na naging maganda na ang naging takbo ng lahat. Masaya ako at na-realize na ni Darwin ang mga maling nagawa niya. Matagal nang walang anumang kalokohang ginagawa si Darwin. Hanggang isang araw ay dumalaw si Misha sa bahay. Pero wala sa bahay noon si Darwin. Dahil doon ay may masasabi ako kay Misha na hindi maganda. Sino yan? Si Misha. Misha, Good afternoon. good afternoon. Tuloy ka. Salamat. Maupo ka. May dala akong kakanin dito. Pinadala ni na mama at papa. Salamat. Ano ba? Para namang iba pa kayo sa amin. May usapan ba kayo ni Darwin? Wala. So sorpresahin ko sana siya. Wala siya umalis. Hintayin mo na lang. Umalis? Saan siya nagpunta? Sa kaibigan niya raw. Sabi naman niya sandali lang siya. Ganun ba? Alam mo, habang naghihintay ka, kainin na natin tong dala mo. Tira na lang natin si Darwin. Nakakahiya naman, dala ko tapos ako din ang kakain. Sus, marami naman to. Saka ang pangit naman, ako lang ang kumakain pero ikaw ang bumisita. Sige na nga. Papalitan ko na lang uli yung makakain ko pag nagpadala uli sila papa. Kukuha lang ako ng platito. Naku, wag na. May dahon naman to. Ah, oo nga. Teka, kukuha ako ng tinidor. Yun ang kailangan natin. Sandali lang. Saan ka galing? Sa bahay lang. Kamusta pala ang papa at mama mo? Ayos naman sila. Awa ng Diyos, wala namang nagkakasakit. Naku, sana naman wag. Si nanay nga sa Canada, nakausap ko nung isang araw. May sipon daw siya. Pero normal lang naman daw yun. Sabi ko nga, Nay, nagkasipon ka, normal? Natawa na lang siya. Kinakamusta ka pala ni nanay? Naku naman si tita, napaka-thoughtful naman. Alam mo naman si nanay, kahit di pa kayo nagkikita, feeling daughter ka na niya. Frustrated kasi magka-daughter, di ko nga maibigay sa kanya. Diyos! Alam mo, nakakawala ka talaga ng problema kausap. Sandali, may problema ka? Ay wala naman. Akala ko naman may problema eh. Teka sandali, hindi ba nagsabi sa'yo si Darwin na aalis siya ngayon? Nagsabi siya. Akala ko hindi eh. Nagsabi siya pero ang sabi niya buong araw daw siyang matutulog kasi napuyat siya kagabi sa overtime nila. Ha? Bakit?
Ha? Wala. Imposible, kilala kita. Saka alam kong hindi ka marunong magsinungaling. Kaya sabihin mo na. Kasi Wendell, naiinis ako. Naiinis talaga ako. sa akin? Hindi. Sa magaling kong kapatid. Napuyat siya kagabi, oo. Pero hindi dahil sa overtime. Dahil lasing siya. Halos mag-uumaga na nung umuwi. Tapos ang aga kanina umalis na naman. Saan siya nagpunta? Misha, hindi ka na iba sa akin. Mahal ko ang kapatid ko pero hindi ko siya kukonsintihin. Anong alam mo? Yung kaibigan niya na pupuntahan niya, tinawagan ko. Wala raw sa kanila si Darwin. Saan kaya siya nagpunta? Ano ba to? Bakit? Nag-message yung tsahe namin. Bakit? Anong nangyari? Sa wakas daw nakilala ka na niya. Ipinakilala ka raw kanina ni Darwin sa kanya. Ang sweet niyo daw. Ha? May ibang kasama si Darwin? Sorry Misha. Ayoko na sanang sabihin pero sobra na to. Salamat, Wendell. Ikukuha kita ng tubig. Wag na. Aalis na ako. Saan ka pupunta? Sandali, sasamahan na kita. Uuwi ka na ba? Ihatid kita. Gusto ko muna mag-isip. Sasamahan kita. Promise, hindi kita guguluhin. Basta, sasamahan lang kita. Salamat, Wendell. Papadudot awang-awa ako kay Misha. Umuo na lamang siya nang pinilit kong samahan siya. Nagpunta kami sa park, memorable kasi ang parke na yon dahil doon sila unang nagkakilala ni Darwin. Pero ang totoo Papadudot ay kami ang unang nagkakilala ni Misha sa park na yon. Nagkagaanan kami ng loob noong araw na yon at nakilala lang ni Misha si Darwin nung dumating ito habang kausap ko siya. Mula noon ay hindi na tumigil si Darwin sa panliligaw kay Misha. Masigasig ang kapatid ko kaya hindi nagtagal ay napaoo niya si Misha. Ewan nga kung bakit doon pa pumunta si Misha sa park, mas masakit na maalala niya yung mga bagay na yon. Sa lugar na una silang naging masaya. Pero kahit na hindi ako nagsasalita ay ewan kung nadinig niya ang mga nasa utak ko. Nang bigla niyang sabihin na kaya siya doon nagpunta ay para maalala niya yung unang beses na magkita kaming dalawa doon. Ako daw ang naisip niya kapag nandun siya sa park na yon, Papadudot. Bigla na lang bumuhos ang luha ni Misha. Sobrang awang-awa talaga ako sa kanya at hindi ko alam ang gagawin ko kaya niyakap ko na lamang siya. Hindi kami nagsasalita pero parang nag-uusap kami at nagkakaintindihan ang tahimik na pag-uusap namin. Papadudot, hindi ko alam kung bakit ko nasabi. Pero parang sinasabi ng puso ko na dapat kong sabihin na hiwalayan na ni Misha si Darwin dahil hindi na maganda ang mga ginagawa nito sa kanya. Ang paulit-ulit na panloloko sa kanya. Hindi nagsalita si Misha pero patuloy na umiiyak. Papadudot, alam ko ang nararamdaman ni Misha ng mga oras na yon. Pero ang hindi ko alam ay ang mga susunod na magiging desisyon niya. Papadudot, ewan din kung anong klaseng mahika meron ng kapatid ko. Papadudot, napatawad ni Misha si Darwin at nagkabalikan sila. Papadudot, hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko noon. Naiinis ba ako, nagagalit, naaawa o natatangahan ba kay Misha? Ilang beses na Papadudot na hindi siya nadadala. Mabait si Misha at ayoko mawala siya sa buhay namin pero ayoko din na abusuhin siya ng gano'n ng kapatid ko. Umpisa pa lamang yon. Hindi pa sila nakakasal at hindi pa sila mag-asawa, ano pa kaya ang kayang gawin ng kapatid ko kapag kasal na sila? At hanggang saan kaya ni Misha kakayanin kung sakaling darating ang mas masasakit na karanasan niya sa pagmamahal niya sa kapatid ko? Kinailangan kong kumprontahin ang kapatid ko. Pero hindi na gaya ng dati, kailangan niyang magising.
Darwin, mag-usap tayo. Kuya, sa itsura mo parang dadakdakan mo na naman ako eh. Bunganga mo ha? Anong dadakdakan? Totoo naman kuya. Dati minsan-minsan lang pero itong mga nakaraan dumadalas na. Tuwing umaga na lang. Ayusin mo nga yung sinasabi mo. Ay nako. Ano? O sige na. Ano na naman yon? Umayos ka ng pagsasalita mo. Mas matanda ako sa'yo. Wala naman akong sinasabi ah. Makipag-usap ka ng maayos. Ako pa talaga ngayon ang hindi nakikipag-usap ng maayos? Eh ikaw tong laging galit? Bakit kaya ako galit? Ewan ko sa'yo. Baka kabuhanan mo. Tumigil ka ng pagkapilosopo mo ha. Kuya, masakit ang ulo ko. Paano? Uminom ka na naman. Sino na naman ba ang kasama mo? Kuya, matanda na ako para ganyanin mo pa. Matanda? Pero yung isip mo anong edad na iwan? Sabihin mo na nga yung sasabihin mo para makatulog na lang uli ako. Alam mo kung anong sasabihin ko. Alin doon? Masyado kang maraming sinasabi eh. Tumigil ka ng pagsagot ng ganyan ha. Oh, bakit nagagalit ka? Bakit? Nakakatuwa ba yung ginagawa mo? Nakakatuwa ba yung ginagawa mo kay Misha? Kuya, kung ano mang problema namin ni Misha, sa amin na lang yon. Huwag ka nang makialam. Ano? Buhay namin to. Nakikialam ka kasi. Ang bastos mo na talaga magsasagot ha? Tapos ka na ba? Umupo ka dyan. Ano pa ba yun? Kinakausap kita, aalis ka? Ang dami mo nang nasabi, meron pa ba? Oo, umayos ka. Pakibilis na nga kuya para makatulog pa ako. May lakad pa ako mamaya. Mas importante ba yan kaysa sa usapan natin? Hindi naman tayo nag-uusap kuya eh. Ikaw lang naman ang laging maraming sinasabi. Pwes, sumagot ka ngayon at sagutin mo lahat ng totoo. Kuya, lahat naman nasagot ko na. Kasi paulit-ulit lang naman ang tanong mo. Sa paulit-ulit na tanong ko, wala ka namang sinagot ng maayos? Okay, sige. Anong pag-uusapan natin? Bakit niloloko mo pa rin si Misha? Mahiya ka naman. Kuya, kaya naman namin mag-usap. Kaya wag mo nang pasukin pa yung issue namin. Ilang beses mo siyang niloko? Ilang beses kanyang pinatawad? Oo, pinapatawad naman ako. Kaya hayaan mo na lang kami. Hindi ka ba naaawa sa tao? O kaya kahit mahiya ka man lang? Uulitin ko kuya. Kung ano man ang meron kami, problema man o kung ano, sa amin na lang yun. Huwag ka nang makialam. Hindi ako nakikialam. Eh anong ginagawa mo? Tinuturuan kitang maging maayos. Maayos? Kung hindi ako maayos, edi pareho lang tayo. Darwin naman, umayos ka na. Kuya, maayos ako. Kausapin mo ko ng maayos. Maayos ako nakikipag-usap. Ano bang nangyayari sa'yo? Ay nako, balik na naman tayo dyan. Pwede ba kuya? Hayaan mo na ako makapagpahinga at aalis pa ako. Sinong babae na naman ang imimit mo? Wala ka na doon kuya. Anong wala? Eh di makipag-meet ka din sa babae. Ay, sorry hindi pala pwede. Kasi ano? Sus, ipapasabi pa. Ano? Alam mo na yun. Ano? Sabihin mo. Ay kuya. Ano? Kasi bakla ka. O ayan, ano? Okay na ba? Masaya ka na sa sinabi mo? Naibigay ko ba ang kasayahan mo? Ano pang gusto mong sabihin? Sabihin mo na. Ako na lang ang makikinig sa lahat ng sasabihin mo. Bakla ako, ano pa? Wala akong kwentang kapatid. Wala akong ginawang mabuti sa buhay mo. Ano pa? Magsalita ka! Papadudot alam kong nabigla lang si Darwin sa sinabi niya. Pero mula noon ay hindi na niya ako pinapansin. Papadudot walang naresolba, sa halip ay napasama pa. Hindi ako kinakausap at para akong multo. Nadaan-daanan lamang ako ni Darwin, kahit nagsasalita ako ay parang wala siyang nakikita at napapakinggan. Halos minsan na lamang siyang umuwi sa bahay. Madalas ay magbibihis lamang at hindi na din siya doon kumakain. Papadudot masakit kasi para ako yung gumawa ng mali. Nabalitaan ko din na minsan na lamang silang magkita ni Misha. Si Misha naman kahit ganoon ay napapatawad niya pa din si Darwin. Isang araw ay tumawag si Misha sa akin. Gusto daw niya akong makausap, kaya pinapunta ko siya sa bahay. Tinanong pa nga niya ako kung kailan daw wala doon si Darwin. Nagulat siya sa nalaman niya na halos hindi na nakatira si Darwin sa bahay. Sa araw ng pagkikita namin ni Misha ay may dala siyang malaking balita. Pero may mas malaking balitang nakakagulat din palang dala
si Darwin. Wendell! Misha, tuloy. Salamat. May dala akong kakanin. Wow, na-miss ko yan. Pasensya na, ngayon lang uli ako nakapagdala niyan. Oo nga eh. Ang tagal mong hindi nagpunta dito. Oo nga eh. Bakit? Minsan na lang din kasi kami magkita ni Darwin. Nag-away ba kayo? Naku, mahaba-habang usapan to. Teka nga, mabuti pa kainin na natin yung dala mo. Kukuha ako ng tinidor at tubig. Teka, kamusta ka nga pala? Ayos naman ako. Oh, ayan ang tinidor. Sige na, gusto kong marinig yung importante mong sasabihin. Wendell, may gusto akong sabihin pero sa atin na muna ha. Cross my heart. Wendell kasi... Darwin? Misha, mabuti nandyan ka. Alika, saluhan mo kami. May dalang kakanin si Misha. Misha, gusto kita makausap. Tungkol saan? Doon tayo sa kwarto. Bakit dun pa? Pwede naman dito. Ako na lang ang papasok sa kwarto ko. Maiwan ko na muna kayo. Hindi. Dito ka lang, Wendell. Pamilya ka. Kaya kung anong sasabihin ni Darwin, okay lang na marinig mo. Ayos lang ako, Misha. Hindi. Dito ka lang. Anong sasabihin mo, Darwin? Pero, Sige, saka na tayo mag-usap pag handa ka nang sabihin sa amin. Misha, importante ata yung sasabihin ni Darwin. Lalabas na muna ako. Kung importante man yan, mas dapat nandito ka. Kasi ikaw ang pinaka-importante sa ating tatlo dito. Misha, sorry. Sorry saan? Masyado akong maraming naiisip na ginawa mo eh. Sa lahat. Okay. So isang sorihan sa lahat ng kasalanan. Patawarin mo ako. Siyempre, gaya ng dati, pinapatawad na kita. May gusto pa akong sabihin. Sabihin mo na, bakit iniisa-isa mo pa? Misha, pakasal na tayo. Ha? Anong nakain mo? Payag ka ba? Kilala kita. Bakit biglaan yung pagyaya mong magpakasal? Anong nangyari? Kasi, Huwag ka nang magpaligoy-ligoy kung sasabihin mo din naman. Unless itatago mo ang dahilan kaya ang sagot ko, hindi. Hindi ako magpapakasal. Misha, kasi nakabuntis ako. Ayoko magpakasal sa kanya pero pinipilit ako ng buong pamilya niya. Pagkasal na tayo, wala na silang habol. Ano? Sorry, Misha. Anak mo talaga yon? Oo. Pwes, pakasalan mo siya. Magpakaligaya ka sa piling niya. Binabati kita. Sana, lumigaya ka. Paalam na. Misha! Kuya, anong gagawin ko? Mahal na mahal kita, Darwin. Alam ng Diyos yan. Pero sa ginawa mo, dapat mong harapin yan. Pangatawanan mo ang ginawa mo. Pero kuya, hindi ko naman mahal si Lara. Hindi mo mahal pero gumawa ka ng bata. Siguro hudyat na yon para mahalin mo siya. Mahalin mo ang magiging anak nyo at mahalin mo na ang sarili mo. Kuya, huwag mo naman akong iwan. Nasa tabi mo lang ako palagi. Hinding-hindi kita iniwan at hindi kita iiwan. Bakit ayaw mo akong tulungan? Nasabi ko na ang tulong ko. Harapin mo ang ginawa mo at matuto ka na. Papa Dudut, sabi ko nga ay hindi ko kukonsentihin ang kapatid ko kung may mali. Harapin at ayusin niya yon. Pero ang magkaroon ng anak ay kailanman ay hindi mali kundi isang pagpapala. Kaya kilalanin niya at huwag niyang hayaan na mangyari sa magiging anak niya ang nangyari sa amin nang iwan kami ni tatay. Sinabihan ko din siya kung magtatago siya. Matakbuhan niya man ang babaeng yon at ang pamilya niya ay hindi niya matatakbuhan kailanman ang konsensya niya. Dahil uusigin at uusigin siya nito. Kahit gaano pa katagal ang lumipas ay wala nang nagawa si Darwin at nakipag-usap kami sa pamilya ng babaeng nabuntis niya at inayos na ang lahat. Pero papadudod si Misha naman, kaya pala nagpunta sa bahay dahil may gusto ngang sabihin na importanteng bagay na hindi na niya nasabi dahil nga sa nagawa na naman ni Darwin. Papadudot buntis din pala siya noong panahon na yon at si Darwin din ang ama.
Dahil sa narinig niya kay Darwin noon ay naglaho sa kanya ang pagpaparaya at galit. Pero naging maayos naman po ang buhay ni Misha at nagpakasal siya sa lalaking sumalo ng responsibilidad ng pagkakabuntis niya. At ang lalaki na yon ay ako po, Papa Dudut. Hindi naman po biglaan ng lahat. Noong nagbubuntis na po si Misha ay inalagaan ko siya hanggang sa makapanganak. Aba nangyayari po ang 9 na buwan ay nagkakagustuhan na pala kami. Papa Dudut, noong magpakasal si Darwin sa babaeng nabuntis niya ay hindi na siya umuwi sa amin. Nandun lamang siya sa poder ng babae at sa probinsya sila nanirahan dahil may kaya naman ang pamilya ng babae. Kaya si Misha ay sa bahay ko na pinatira para mas maalagaan ko siya. Sinunod ko din ang hiling ni Misha na huwag na munang sabihin ang lahat kay Darwin. Nang makapanganak na si Misha ay doon na siya nag-decide na sabihin ang lahat kay Darwin. Wala nang hinahabol si Misha kay Darwin dahil sobrang masaya na kami sa takbo ng buhay namin. Habang si Darwin ay parang robot na sunod-sunuran sa lahat ng gusto at sasabihin ng napangasawa niya. Salamat po Papa Dudut sa pagbibigay mo ng daan para sa aming kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Wendell. Ang taong hindi marunong matakot ay matapang. Pero kung ang hindi mo kinakatakutan ay ang paggawa ng masama, ay malaking problema yon sa iyong katapangan. Ang panloloko ay laging may balik. Ang hindi lang natin malalaman ay kung malaki o maliit ba ang balik nito sa atin. Hanggang hindi ito nangyayari ay huwag tayong matakot na mabalikan ng mga nagawang mali. Dahil maaari naman itong iwasan sa paggawa ng kabutihan. Duwag daw ang taong hindi sinasagot ang mga responsibilidad. Laging tandaan, ang ibinibigay sa atin ay hindi dapat iwan o takbuhan. Sa halip ay dapat panagutan. Minsan may mga responsibilidad na hindi atin pero kailangan nating harapin at huwag nating talikuran. May mga responsibilidad na nakakaginhawa at meron din namang nakakabigat. Pero kahit mabigat ang responsibilidad ay huwag iwanan. Dahil pagdating sa huli, ang kalalabasan nito ang tutulong sa atin para mabawi ang mga dinadaanan nating hirap. Ang aral na maaaring ibigay sa atin ng panluloko at ang aral na ibinigay sa hindi pagharap sa responsibilidad ay iisa lamang. At yan ay ang aral na maging marespeto sa bawat isa. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.